siya. Tapos makapal yung paa niya sa dulo. So, okay game. 8 yung salmon. Kaso winner namin to. Yung salmon wala pang laban. So, baka madali na naman yung salmon, no? Pero saan lumaro siya na maganda. Gawin niya yung imposible, no? Kasi mga kondisyon namin ng gagamba mga Aji. Mahirap din talunin kasi mga bago to. Bagong gagamba tong mga gamit namin, no? And na-kondisyon talaga to. So, gabi na. Ganyan pa rin yung galaw niya. Namin o dito kayo sa salmon. So, malaki talaga tong dilaw. So, isa na lang mga Aji. So, last one, no? Subok lang natin ang last one to. Tipyas yung mga salmon, ah. Pero kung umihina yung salmon mga Aji, lumakas na yung mga gagamba na namin yun. So, hindi talaga pwede ng 8 gisto sa mga nakakondisyon namin na gagamba. Kasi alert din yung mga kondisyon namin, no? Hindi mo basta sabihin na dahil salmon malakas. Maganda kasi kondisyon din yung mga gagamba namin panlaban. So, tipyas yung mga salmon, no? Yung size, oh, tingnan nyo ulit po. Malayo din pala. Pero malakas kasi itong salmon. Pero hindi niya kinaya. No? Naunahan kasi itong salmon mga Aji. Naunahan siya. So yun, lagay natin to.